ka, footstep ka. Oo, andal, andal. Andal, andal, andal. Andal, footstep ko, footstep ko. Andal, robot dance. Oh. Oh, andal, andal, andal. Oh, sampai tilit to. Sampai ka na kwento ba sa hapon? Sakop ba? Oh. Lakmi sa siya. Berat na kayo. Natalaw nila? Medang. Oo. Saan itong sama? Andal, andal, andal. Kuya, ang mo iluntok. Di kaya ba? Dito natin kami na. Di kaya ba? Di kaya. In line and two. Popote. Yeah. Oh, acu na lang. May hu para pet na phone ang teya. Oh. Kan buhay nga? May. Oh, zat man tanta ito. Kan buhay ko may. Oh, isang film.